Good day, Malanday National High School ICF 9. So, nandito na naman tayo para sa another lesson like Lesson 2.4 ng ating Excel 2013. So, first, kailangan natin ma-access ang ating instructions, ang additional activities, at ang sample Excel natin para makagawa natin yung mga kailangan gawin para sa Lesson 2.4. So, paano natin magagawa yon? First, punta muna tayo ng ating MNHS ICF 9 group page and then punta tayo ng topics. Okay, topics. Then, click lang natin yung saan pwede mag-submit ng activities. Ayan. Then, makikita natin dito yung pinakaunang post nito which is kung saan natin mata-download, magagawa yung mga kailangan natin gawin for our MNHS ICF 9. Okay, click lang natin yung link. Then, pwede na natin ma-access yung ating lessons and activities. Pwede rin tayo mag-upload at saka mag-answer ng additional activities. So, download muna natin yung instructions for lesson 2.4. Okay? Dito sa site, mada-download natin yung ating instructions for lesson 2.4. Click lang natin yung lesson 2.4. Then, ma-access na natin yung ating lesson 2.4 lesson overview, tools and terms na gagamitin, yung instructions, ito, and also yung source doc A na kailangan natin i-type, and then makikita natin yung final output natin na ganito na ang magiging itsura. So, paano natin magagawa yan? O, discuss muna natin itong mga kailangan i-discuss. So, ano yung mga terms and tools na gagamitin natin? First, ito yung orientation alignment tool na gagamitin, decrease indent, increase indent, wrap text, at saka merge and center. Mamaya ipapakita naman natin kung paano yung mga yan. Kaya lang, kung gagamit tayo ng Excel sa ating cellphone, hindi natin ma-access yung orientation alignment tool at saka decrease indent and increase indent. So, ang solusyon natin dyan is to download the suggested or sample lesson 2.4 spreadsheet. So, paano natin ma-access yon? Balik tayo sa ating web page. Okay, dito sa webpage natin dito, makikita natin yung mga lessons and also sa pinakababa, we can download the sample spreadsheet kung saan natin pwede i-download at ma-edit yung mga kailangan natin i-edit. Click lang natin yan and then makikita natin dito na na-type na yung mga kailangan i-type for lesson 2.4. Ito siya, lesson 2.4. Okay, download lang din natin ito. Okay, download. So, once na na-download na natin siya, pwede na tayo mag-proceed sa ating instruction for lesson 2.4. So, meron tayong mga i-skip na step kasi nagawa na siya dito at saka hindi natin siya ma-access kung paano gawin. Pero yung ibang step naman is gagawin natin to make an output para sa lesson 2.4. Okay? So, by this, start tayo ng instruction number 4. Ang sabi sa A, change the font size of our tomato mushroom mozzarella to 18. Change natin ito to 18. Click lang natin yung font size to 18. Okay? B, step B, change the width of column B to E ng 16. Column B, which is 16, punta tayo dito ng font size cell ng 16. And also, yung E then ay 16. Okay? Next is sa letter C, step C, change the font color of the tomato mushroom mozzarella to red. Click lang natin yung cell na yon, then change natin yung font color ng red. Okay? Then, step D, apply thick border to the following cells. B3, thick border. Okay, then, ito din. Then, B5, thick border din. Ganon din sa E. Thick border din.
Oops, undo. Tick border. Tick border. Tick border. Tick border. Ayan. Okay. Next is right align natin yung cell C18 through C27. Ito yung C18 hanggang 27 naka-right align. Ayan, naka-right align na. Italize daw natin yung B17 which is per serving, naka-italize. And also, change the font size of cell B7 through B15 to 10 and naka-italize siya. So, yung B7, ito hanggang 15, naka-italize siya and then change to 10. Okay? Ayan. Teka, may sobrang type. Okay, ayusin na lang natin. Then, change the height of row 3 through 5 to 61. Yung row 3 daw, hanggang 5, babaguhin natin ang height, gagawin natin 61. Ganon din sa row 7 to 15, which is 18 naman. And also sa 17 hanggang 25, which is 18 din. Ayan, 18 na siya. Next, sa step 5 naman tayo, which is nagsuggest ng mag-i-indent, magdi-decrease ng indentation, mag-i-increase ng indentation. Skip na natin yon kasi hindi natin siya magagawa dito sa ating Android Excel. Okay? Skip na tayo hanggang step E. So, ang sabi sa step E, magra-wrap text tayo ng B3, B4, B5, E3, E4, E5. So, i-wrap text daw natin itong B3, wrap text, go to home, then wrap text. Hanapin natin yung wrap text. Ayun, wrap text. Okay, ganun din dito, wrap text. Ito din, wrap text. Ito din, wrap text. Ito din, wrap text. And this one, wrap text. Okay? And then, step 5F, select daw natin yung A1 through F1. Merge and center naman. Ito daw, i-merge and center natin dito. Hanggang F. Merge and center. Ito yung merge and center. Ayan. Click natin yan. Naka-merge and center na siya. Kaya lang hindi natin maayos. So, baguhin natin yung fonts, cell size niyan. Gawin nating 20. Ayan, kita na siya. Next, select daw natin yung A3 hanggang A5, merge and center, apply vertical alignment. Kaya lang, etong mga ito, naka-vertical alignment na siya. Ito na siya. Nagawa na siya. Siguro hanggang H, I, J, nagawa na siya. So, punta na tayo agad ng step K. Change the width of column A to 9. Column A daw, gawin daw natin itong column width ng 9. Okay, ayan. Then, also, apply all borders to B17 hanggang C27. So, mula dito hanggang 27, apply tayo ng all borders. All borders tayo. Ito yung all borders. Click natin yan. Okay, ayan na yung all borders. Apply naman tayo ng bold and yellow fill color to cell A3 through A5. Yung A3 daw, naka-bold, tsaka naka-fill ng color yellow. Ganon din dito. Bold and fill and yellow. Ganon din dito. At saka ito din, wag kakalimutan. Bold and fill color. Ayan. Then, copy cell A3 to paste it to cell D3. Yung A3, ito naman siya. Kaya lang, nakalagay na rin siya dito sa D3. Parehas na rin siya. So, skip na natin yon. Gawin na lang natin siyang column width D na 9. Yung column width daw ng D is 9. Column width, format cell size, column width ng 9. Okay, so ayan. Okay, so step 6 tapos na. Save na lang din natin ito.
Click na lang natin yung save. Then, don't forget, lagay natin ito sa ating storage. Lagyan natin ng pizza recipe, then our name. Lagay natin grade and section, grade 9, example, objectiveness, then pangalan natin, Jaime Sala. Okay, then save. Then after yan, pwede mo nang isend yan sa ating group page and then checkan ko na lang. Maraming salamat. Thank you.